Hello guys, so medyo madilim talaga yung lugar ko pero bubuksan ko yung ilaw para sa inyo. Ayan. Oh, yan maliwanag na. So today for my lunch ay kakain tayo ng boknoy. Alam niyo ba yung boknoy guys? Yung boknoy yung fried chicken, yung chicken joy ng masa. So, hindi naman siya yung part na thigh or wings, basta breast yata to. So, meron siyang kasamang ketchup. Ito yung ketchup niya nakalagay. Ang daming notification. Ayan, ganyan. Tapos, ganito siya kalaki. Ayan. Ganito yung ng boknoy. So, tinry ko siya. Actually, nakakain na ako eh. So, sa unang kagat, masarap naman. Siguro nasa marinate lang talaga yung sekreto dito. Tapos, lagyan mo siya ng kanilang ketchup. Tapos, ito yung beef soup kanina, yung Lucky Me beef soup. Yan, pang ano ko yan dito sa may sabaw ako. Parang siyang gravy din. So, yan. Tapos, ang partner ko dito is buko juice. Bumili na ako ng buko juice kasi nga para ano tayo, social. Charot. Masarap din naman siya. Sarap siya papakin. Kung nagtitipid kayo, kagaya ko, kasi kanina, baka ko bumili ng manok. Itinabanda ako pumasok sa palengke kasi ang arte ng palengke namin dito. Ang daming cheche-boreche. Nagmamadali na ako. So, nagbuknoy na lang ako. Isang ganito, 10 pesos lang. Oh, makakatipid ka na. Ito ko yung buto eh. Alam yung part ng manok na pinakagusto ko sa lahat is daan nyo. Hindi hita. Alam nyo ba kung anong paborito kong parte ng manok? Leeg. Ayoko ng drumstick, ayoko ng hita, ayoko ng... Yung wings okay sa akin, pero yung pinakapaborito ko talaga is leeg. Gusto ko kasi yung may buto. Gusto ko yung mabuto. Ayak, ano yung isipin nyo Yung parang ganito. Pero masarap kasi yung sa leeg. Naku, mukhang mauubos ko to. Kasi bagay, mabilisan na yung kain ko ngayon kasi nga may training ako. At ang ating soup. Beef mommy soup. Thank you Lord. Naubos ko. Very good. Not bad. Sarap nito. Malamig pa to. Para siyang ice cream. Yan o. Kasi nilagay ko siya sa freezer. Kanina. Hindi ko muna siya ininom. Kaya para siyang ice cream. Sarap. I want you to stay with me. Hanggang dyan na lang muna guys. Thank you sa mga nanonood. Kahit ilan lang kayo, very appreciated ko po yan. God bless and stay safe. Bye! Hugasan ko muna yung pinggan.